balita sa buong Baliwag. So, siya po yung pinaka-secretary sa buong, ano ba tawag doon? Baliwag Toda. Yung federation, yan. So, siya po yung kada may meeting ay siya yung magbibigay ng sulat sa bawat member. At yung ipagbibigay alam po niya na may meeting sila kung anong oras, kung anong date. O, diba? Ang lalim, ano, ipagbibigay alam. Yan, ipapaalam. So, after nito ay pupunta naman kami sa Papa Bong's. Yan, pizza wrap. Opening po nila ngayon at pre-testing natin kung masarap. Ayan, binigay na po nito sa akin. Hello. Magandang balita. Pamimigay na niya yan. At, lalarga na po kami. Good morning po mga kapudi at nandito tayo ngayon sa ayan, Papa Bong's homemade pizza wrap family grill ayan, mga set pala meron sila, so meron na rin silang pasta. Ayan, ano kaya to? Alika, sumama ko. Alika, parang guwadyaran eh. Dito na! Hello po. Opening na po? So, soft opening. Opening na po lang niya. Kaya, ay, ganun ba? Mga ano oras po ba? So, ayan. Meron din pala silang rice meals. Yan. Mas maganda nga yan. Para hindi po pizza. So, meron silang crispy chicken. Merong 1 piece, tsaka 2 pieces. Tapos, crispy chicken puffs. Yun yung parang yung mga ano, mga maliliit na ano, parang popcorn, ganun. 79 may rice na, buffalo chicken puffs. So 79 din, may rice na, tsaka sauce. Chicken fillet, 79. Yung mga affordable ah. Wala pang 80 pesos ang Hungarian sausage. Yeah. Tapos ayan, sa pizza nila, mga kaputi, merong classic pizza. Ayan, flavor ay hangi cheese, veggies deluxe, Hawaiian, 3 cheese, bacon and mushroom, pepperoni, sausage and peppers. May overloaded pizza rin. Mga affordable, starting po sa 11 inches ay 139, 14 inches ay 219. So yung sinasabi ko po ay yung hangi cheese. So merong 359 yung 18 inches. Yan, meron din square. Oh. Square Supreme. Ham and Bacon, 179. Hawaiian Delight, 189. Beef Pepperoni, 239. Cheese Steak, 259. Tapos, pwede kayong magpa-add ons ng cheese, mozzarella, meat, at white sauce. So, may mga presyo siya. Tapos, meron sila family meal deals. Yan, no? Nakaset na. Pang buong pamilya. Kasama niya yung anak niya at saka asawa. So, sa 749, may isang overload pizza, tatlong pirasong pasta. Tatlong piraso. Tatlong flavor ng pasta. Ayan. 3 set, kumbaga. Plus 2 chicken fillet, plus fries, tsaka isang pitcher ng greens. Ayan, ang dami nila. Meron ding sa isang square ng pizza ay 2 flavor. Meron din silang quesadilla. Chicken fillet, spaghetti, carbonara. Yan, yun yung mga may flavor nilang pasta. Yun, so antayin natin silang mag-open namin. Ayan. Papa Bong's Pizza. Yan, ang Papa Bong's Homemade Pizza Wrap ay dito located sa RF RJ Building. Dito po sa Tangos, Baliwag, Bulacan. So, malapit po siya sa may talipapanan Tangos. Ayan. At katapat lang niya yung halogen. Ayan. Tapos Giant Hardware. So ayan, malapit lang po siya sa kanto ng Suliban, Baliwag, Bulacan. So meron din silang mga ano, ibang space na open pa na pwedeng mga umarkila yung iba. Ayan. So ito pong RF RJ Building ay ayan, meron kayo ditong optometric clinic, Scotto, at saka
Wellness and Beauty Center. Ayan, Lumina. Meron din farm shop. Para kung may mga papadala sa inyo na pera, dito nyo kukuhanin. At ang dabang naantay, eh. Diba, guwadya ka na ngayon dyan? Uy, bagong guard. Bong's Pizza Wrap Baliwag Branch. Ayan, yun din po yung FB nila, FB page. Pwede kayong tumawag sa 0956-694-4581 at ayan, nagdi-deliver nga po sila. Ayan, busy-busy po sila. Ayan. Kapodin, nandito po tayo ngayon sa Papa Bong's Homemade Pizza Wrap at ngayon yung kanilang opening day 1. So medyo busy pa po sila sa loob at maya maya hantay na po natin pag nakaset na sila at saka tayo papasok. Papa Bong's Homemade Pizza Wrap. Kaya mga guys, punta na po kayo dito sa Tangos, Baliwag, Bulacan. So ayan, na-check ko na po kanina at check po muna natin kung ano yung mga menu nila sa loob. So ayan. Ayan, dito po sa RFRJ ay meron ding accounting. Ayan, sa mga company na gustong magpa-tuos ng kanilang yearly na kita ay po pwede. Kita and gastos ka. Dahil busy pa sa Papa Bong's Pizza, umuwi muna po kami at ayan, magluluto ako ng nilagang manok. So hindi siya native, imported po mga kabuti. Ito na po yung aking chicken breast. Ayan, papakuluan ko na po siya at pag malamig na ay hihimayin ko na. Para ipipreser ko na lang at kung gagamitin ko na sa sopas ay palalambutin ko na lang sa pagkakaprosing. So tatakpa ko lang siya at pakuluan ko siya ng mga siguro mga 20 to 30 minutes. Yan. Medyo malaki yung pagka-breast. Ito natin. At eto mga kaputi. Yan. Ewan ko lang kung napakalaki dyan sa video. No? Napakalaki yan. Tumitimbang yan ng 1.5 kilo. Bumili uli ako kasi may delivery kahapon ng hapon. At nagtanong ako kung merong malaki. Yun. Nagkataon meron at maganda. Maganda po kasi yung medyo mataba tapos malaman. Yan. At alam nyo ba, napuyat ako dyan kasi tumatalon po yan. Nilagay ko siya sa batyang square, medyo mababa lang yun. Tumalon siya ng 11 o'clock at saka 2 o'clock. So, nararamdaman ko yung pag-islot nila sa simento. Kaya napipilitan ako bumangon kasi sayang, baka pumamatay. Ang ganda pa naman, no? Yan ang masarap po i-fish fillet. At patas ko magluto ay, ayan, ikakatayin ko na yan mga kabudi. So, ano na siya, yung i-slice ko na siya, linisin ko na siya at pwede ko siyang i-stack sa freezer pero syempre malinis na para hanggat sariwa pa siya kasi habang tumatagal yung hito pumapangit yung balat niya, nagkakagatan sila. Yan, okay po, di po ba? Giant. Parang ang sarap tingnan ano, kung gusto kumakain ng mga hito. Yan. Sa mga hindi po kumakain ng mga hito, excuse me lang po. After 5 to 10 minutes, ay dagdagan natin yung ibang parts ng chicken, mga legs. Pakpak! Bye! So, nabiling ko na po yan kanina mga kaputi. Ngayon ang kabilang side naman, ang ating papakuluan. Dahil medyo maliit po yung kasi walang isang pinagpakuluan. Para pantay yung kanyang tulo. Ang mga side na po. Hindi ko gamit ang toy. Babalik pa rin. Pero kung kaya nyo naman i-sneak na magamit kayo sa isang bukang magalito, pwede na yan. Pwede na natin dito. Ito. Pwede natin at ayan na natin siyang kumulo. Kasi nyo, kulong-kulo na yung ating ilagang manok. Ilaahon ko na yung mga
kamote yan, mag-change color na siya. Iaahon natin. So kailangan, dapat bilang natin yan. Di ba? Para alam natin kung ilang piraso yung iaahon natin. At kung mag-extra sibuyas kayo, idagdag nyo na lang pag inilagay nyo na yung mag-extra sibuyas po kayo, idagdag nyo na rin yung sibuyas magkasabay ng mga gulay. Lilipas po yung lasa ng ating sibuyas kung medyo matagal nang pumisulo. And ulit po, pasensya na po kung medyo minsan matulin yung aking video. Iwas copyright po kasi. Lagi nagpapatugtog si kuya. Maghapon po yan. So, tatlo, isa pa. Sampung ano yan, kamote na medyo malaki. Hinati ko lang sa apat na piraso. Yung patatas naman po kasi, kahit malambot, hindi naman ganun malalambot yan. Hindi gaya ng kamote, kung natunggo natin yan, adrog. Pinagtataguan niya kapag isa. Pagtas natin maluto yan ay, ayan. Gagawin ko na yung ito. So yan, pwede na natin tikman yan. So, dahil naman po para sa amin ito, so dito na makatitikim sa sandok mga kapatid. Kulang pa sa alat ng konti. So hayaan lang muna natin at magdadagdag ang mamaya ng asin. Pwede natin idagdag yung ating peche bagyo. Malambot na yung ating mga manok. So, pakuluan lang natin yan ng mga 1 minute tapos takpan natin para hindi ma-overcook yung peche bagyo. Total mamaya ay pakukuluan pa naman po natin yan. Siyempre tayo mga Pilipino, pag may mga sabaw gusto natin, siyempre yung paghinigot talaga natin, yung usok-usok pa. Kaya nagdagdag pa rin ako ng konting paminta para may konting kick ng angang. So ayan, at ibabalik ko na yung ating mga kamote, mga kapuri. Ibabaw lang. Antay lang natin siyang kumulo ng isang kulong kulo. Then, takpan na natin at okay na po siya. Ito na po yung sinasabi kong kulong kulo. Patayin na natin at takpan na po. After natin magluto, dito na tayo sa ito. Dumako, pausin ko na siya dito sa lapal. Pasintanin ko, pero yan naman po ay kadala ba ni Mr. ay miso ba? May sabon at saka sunrocks. Hindi lang talaga itsura kasi alam nyo na, hindi naman po mayaman. Yan, kasi hindi po siya yun mo. Okay. Kasingan ko pa po yan pagka nalinis ko. Babandaman ko lang po itong balde kasi may magka po ng mga buhangin. Kaya lang sa'yo po kasi ay pag yung namatay, huwag na sariwa pa. Ano po? Sariwa na, huwag tayo ng kaso. So yan, pupukulay natin siya dito. Hindi ko na papakita sa inyo mga puti dito. Yung medyo malaking hito na yan. Yung malaking hito na yan ay medyo matagal na. Siguro yung malakas na pukpok hanggang dalawa or tatlo pag lalaki po yung pukpok. Yan, mayroon po kasing gawin yan kung hindi pa ganong mahina kasi may tigo yan dito. Matulis po yan pag natusok tayo niya sa kanya. Kaya tayo lang natin. Pero karani mo naman sa Tagalog na hito yun. Pero siguro, kaya lang natin kasi nga siyempre sa mga tubig na ano yan, medyo marumi yung tubig, may infection tayo pag natusok. So yan, start na ako at may mga picture naman po kanyang nakaraan kung paano ko siya ginawa, papakita ko po sa inyo. Ayan ang mga kapuli. Ayan, sa tabiasi dalawa. Ayan, ganyan ko siya nilinis. Ayan, kinahit ko pa yung pinakatiyan niya. Kakayuling ko pa yan sa loob. Dito ko po yan kasi nilinis sa labas. Ayan, bininya ko ng trust para tatanggalin ko na yung ulo. At kaya nakabiyak dito, kung gusto ko siya iyo, kaya siya pa naman nandito sa loob ng tiyan. Tanglad, ganyan. Kasi ito yung pinakamakaitlog niya. Yung isa lang may itlog. Tapos yung tokong niya, kinet ko tapos, binaliktad ko. Ayan, kaya masito na sa asin niya. Yun. At ayan, ipakikita ko sa inyo kung paano ko po ginawa yung by picture, yan, step by step po. So yan, mga kapuli, thank you for watching. At ingat po tayong lahat. God bless po tayong lahat. Bye-bye. Maraming salamat po ulit.